Special Birighi, Lutong Kapampangan. Welcome to Lutong Kapampangan. Mga ingredients: coconut milk, turmeric powder, sticky rice, onion and garlic, red bell pepper, and chicken. Painitin ang mantika sa kawali, lagyan ng bawang, huwag hayaang masunog. Kailangan mahina lang ang apoy. Sunod naman ay ang sibuyas. Lagyan ng konting patis. Susunod na ilalagay ay ang turmeric powder. Saute it. Add in the chicken. Mix it well. Add the raisins. Mas maganda kung konti lang yung raisins kasi medyo maasim yung mga raisins. Lagay na rin ang gata o ang coconut milk. May nabibili rin sa palengke yung nakalata. Pero mas maganda kung fresh. Ilagay na rin ang sticky rice o malagkit. Haluin ito ng mabuti. Continuous lang ang paghalo nito para maiwasang dumikit sa kawali ang malagkit. Tamtaman lamang ang lakas ng apoy para hindi ito masunog. Ayan. Naging malagkit na siya. Ilagay ang red bell pepper sa isang kaldero. Ilipat dito ang nailuto ng malagkit at ibalot ito. Takpan ito ng mabuti. Pagkaraan ng 1.5 oras sa pagluluto sa mahinang apoy, eto na siya. Luto na. Eto na, ang napakasarap na birighi ng mga Kapampangan. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli.